Hi guys, ayan, yang pusa oh. Nandiyan sa ano oh, sa laptop. Oh, hindi ko alam kung anong gagawin niya sa laptop oh. Why you is there in laptop? Oh, di ba? Oh. Ipipress niya yung laptop, guys. Baba na, why? Baba. Nako, inupuan yung laptop oh. Ayan guys, oh, maglalaro siya sa laptop oh. Ayan na siya sa laptop.